Ang malawak na kapatagan ng Pangasinan ay hitik sa yaman. Hindi lamang sa agrikultura, kundi pati na rin sa determinasyong umangat sa buhay. Ito ang nagsisilbing tulay sa patuloy na pagdaloy ng kasaganaan at kaunlaran ng mga mamamayan rito. Isa rin ang bayan ng San Manuel na hindi lang rinig sa bigkas ang kasaysayan, kundi pati na rin sa ingay ng pagragasa ng saganang katubigan ng bayan. Ang bayan ng San Manuel ay bahagi ng ika-6 na distrito ng Pangasinan na matatagpuan sa silangang Pangasinan, malapit sa bundok ng Cordillera. Sa lawak na mahigit 12,000 ektarya, ang bayan ay tahanan ng 14 na barangay at higit sa 54,000 individual na pinag-uugnay ng agrikultura tungo sa iisang daloy na pamumuhay. Ang kasaysayan ng San Manuel ay walang humpay na dumadaloy. Hanggang sa agos ng mga bukal, buhay na buhay ang kultura at tradisyon ng bayan ng San Manuel. Samahan niyo ako, Roniel, ang inyong travel hati, sa isang masagana at makulay na kafiestahan dito sa ganda mo, Pangasinan. Simulan na ang pasyalan, pumasyat sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya, kalula, klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka, kalula, pumasyat sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya, kalula, klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka, Kalilan, Pangasinan. Tuwing buwan ng Marso, ipinagdiriwang ng bayan ng San Manuel ang Padanong Baligi Festival bilang pasasalamat sa masaganang agos ng tubig na siyang pangunahing pinagkukunan ng hanap buhay sa lugar. Ang padanom sa Tagalog ay nangangahulugang patubig at isang selebrasyon ng pagkilala nito bilang buhay ng San Manuel. Iba't ibang aktibidad ang ginaganap upang itampok ang tradisyon at kasaysayan ng bayan. Bawat patak ng yamang ito ay sumisimbolo ng pag-asa at kinabukasan para sa San Manuel. Ang kasaganahan ng bayan hindi lang sa tubig makikita, kundi pati na rin sa pagkakaisa ng mamamayan na siyang tunay na yaman ng bayan. Age is just a number, ika nga nila. Bilang parte ng pagpapahalaga ng bayan, isang araw ang nilaan para sa mga haligi ng komunidad, ang mga senior citizens. Sa mga nakalipas na taon, kasama ng mga senior citizens ang iba't ibang sektor ng bayan para sa isang masayang selebrasyon. Ngunit ngayong Padanong Festival 2025, sa kauna-unahang pagkakataon, sila ay nabigyan ng sariling entablado para magsama-sama at magdiwang bilang isang grupo ng kapiyastahan ng munisipyo. Ang mga community elders ay siyang nagsisilbing matibay na pundasyon ng isang bayan. Dala nila ang mga kwentong hinabi ng panahon, mga aral na nagsisilbing gabay at ang karanasang nag-uugnay sa nakaraan, kasalukuyan at hinaharap.
Layunin ng programa na bigyang pagkakataon ang mga senior citizen ng bayan na makapagpahinga at mag-enjoy sa labas ng kani-kanilang tahanan. Ang kanilang pakikisalamuha sa kapwa ay lumilikha ng matibay na samahan at bugkos ng kasiyahan. Pagkakataon para makipag-socialize sa mga iba't ibang elderly in the different barangays. So, nakita namin na it is a big opportunity for them to meet their old friends, to meet new acquaintances, at saka para makalimutan nila yung pagka-matanda, hindi lang nasa bahay sila. At least this Senior Citizens Day, makapag-enjoy sila, makapag-relax, malimutan nila konti yung kanilang mga iniisip na problema, kung mayroon man, ganon, para hindi sila maboring sa kanilang mga tahanan. Bukod pa riyan, ang ganitong mga ganap ay nakakatulong sa kanila na maging aktibo sa buhay. May isa nga makatulong ti kasto nga gathering. Ado dagiti pada nga senior citizen nga handa nga mobilization. Ngem gapo dati nga activities ada dagi sumba kada kumaranting da so nga numadamdam mabawiya magsala-sala da. Ngem kadto madita kat ado ti bindriden idin eh. Pero dijay kasasala dati kasasumba da kamo no apay ket kataket imaktid da. So nga makatulong da ita mapaspasama nga kastoy nga okasyon ikanda kami ti Senior Citizens Day tanong ti kasta makapagbabanding kami aming senior citizen nga taga San Manuel. Dumagdag din sa excitement ng mga senior citizen ang pagkakataong mairampa ang kanilang mga magagandang kasuotan. Saan nga kasla idiyon unanan nga da kami latadyaliklikod, da kami ito sangon, may kami mat makisocialize, agsakat kami mat napintas mat itsuramen, kasla nga tiri nami kat nagragsak tata, nga kasla idin nga adaubing latad to sikat mi, nga apo mi nga gawawi at kanta kami daw mi, nga senior day, kat nagragsak makita yung mat nga sala da nga sala. Makita yung mga erwardan da kita napintas nga badbado da, adama lipistikan. Iso nga ti feeling mi tatakot kasla 50, hanan nga 60, 70, 40s. Life begins at 60. Hanan nga life begins at 40. Ang samahan ng mga senior citizen ay mistulang isang pamilyang nagtutulungan. Gampanin ng kanilang organisasyon na suportahan ang bawat isa sa kanila. Function mi, dijay mutual aid. So nga dati contribution mi, bawat member, tano dati disease member, adamat iti mutual aid nga itad mi kadagiti beneficiary, tineta nga disease member. May sapay nga function ti federasyon, amin nga senior citizen nga agtawan ti 60, in-encourage me nga agree through da amin nga indigent ta ikwami no makaipasada jay entik ket manayunan ti islat dagiti agbalin nga social pensioner mabalin mi nga laan dagiti naganda
nga isali dita. Hindi rin mawawala ang mga pagkaing nakakatakam na inihanda para pagsaluhan. Ito ay mas lalo pang pinasarap ng tawanan ng bawat barangay. Ang mga tugtuging makaluma at ritmo ng bawat musika ay talaga namang nakakaengganyo sa tenga. Kaya naman, hindi ko mapigilang makipagsaya at makipagsayawan sa kanila. Iba talaga ang enerhiya ng ating mga lolo at lola dito sa San Manuel. Sa ating pagbabalik, ipagpapatuloy natin ang pakikisiya sa kanila. Dito lang yan, sa ganda mo, Pangasinan! Let's go! Let's go! Two, three, four, one, two, three, four, one, two. Kultura Splashway. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. Welcome to Kultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool. Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory. Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our Fish Spa. Located at Cares, Pugo, La Union. Live the adventurous life with Kultura Splashway. Join us now, come on, Kultura Splashway. Kultura Splashway. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now, come on, Kultura Splashway. See you there. Kultura Splashway. Kalilat Pangasinan! Iti kayo, iti may nga pundasyon ako, iti komunidad. Si kayo, iti magpagpatagker, iti may samahan na talaga, iti may nga lugar. Dakkel ti kontribusyon nyo, iti ili tayo, dakkel iti tulong nyo, in suporta nga ipapaayo. Tuloy-tuloy lang ang sayawan at kasiyahan dito sa Senior Citizens Day. Sa bawat giling ng bewang at padyak ng mga paa sa pagsayaw, ramdam ang saya at sigla sa kanilang mga mata. Mas pinasaya pa ito ng mga lokal na opisyal at mga bisitang dumalo. Binigyan diin ng mga bisita ang importansya at kontribusyon ng mga haligi ng komunidad. Ang mga aktibidad at programa para sa mga senior citizen ay suportado ng LGU, lokal na gobyerno ng San Manuel. Araramidan mi amin nga pagsaatan lalong-lalo kanyayo nga senior
katulungan mi, di ito isang gunang bayan members, tanong kasta, at ado, iti benepisyo nga maawat nyo. Numalagip nyo ako, at ati Senior Citizens Expanded Law, at akatapo inaramit ni Senador. Katakta, at ati maawat na, di ito 80, 85, 1995, 10,000 yata, no, malapit, 10,000. So, 10,000 sa 80, 10,000 sa 85 hanggang 95. So, nga apo, atoy, hangkong nga ipromisa, nga apo, kadwak dito sa Sangguniang Bayan members, adalin mi, no kaya, ti finances, ti LGT San Manuel, tano at damat ti may counterpart tayo, hadlang ajay, centenarian. Doon pasit lang akong daway, amok, mayat, dito sa Sangguniang Bayan members, tano kasta, at damat ti basit na maawa dito ang 80, 85, 90, 95 tiili ti San Manuel. Abot nga rin ang mga ngiti ng mga senior citizens dahil sa mga paraffle na kanila namang hinintay at inabangan. 47, 35, visit soul. Ang Senior Citizens Day ay isang araw na puno ng tawanan at sayawan. Isang espesyal na selebrasyon na inihanda upang mabigyang diin ang ating pagpapahalaga at paggalang sa mga nakakatanda na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa susunod na henerasyon. Ang ganitong aktibidad ay isang patunay na ang pagpapahalaga sa bayan ay nadarama sa ating mga puso anuman ang ating edad. Sa bawat ngiti, bawat galaw at interaksyon, buhay ang diwa ng pagkakaisa. Matapos ang araw na nilaan para sa mga pundasyon ng bayan, dumako naman tayo sa selebrasyong nakalaan para sa lahat ng mamamayan. Ang Community Night ay isang gabi ng pagsasalo-salo na nagdudugtong sa puso ng bawat sangay ng bayan ng San Manuel. Isang gabi na kung saan hindi lang pagkain ang pagsasaluhan, kundi pati na rin ang diwa ng pagkakaisa bilang isang malaking pamilya. Ang bawat mamamayan ng bayan ay imbitado sa kasiyahan. Sama-samang nagsasayawan at dinarama ang ritmo ng pagkakaisa. Ang aktibidad na ito ay nagpapatibay ng samahan, nag-uugnay sa iba't ibang sektor ng lipunan, nagpapalakas ng diwa ng bayanihan, at isang pagkakataon para sa mas masiglang interaksyon. Ang Community Night ay hindi lamang isang pagtitipon, kundi isa ring simbolo ng matibay na samahan ng bawat mamamayan tungo sa mas maunlad at mas matatag na San Manuel. Matapos damhin ang diwa ng pagkakaisa, ang pag-indak naman sa kalsada ang ating ibibida sa pagbabalik ng Ganda Mo, Pangasinan! Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme.
Ang ngiti na namumutawi, hindi lamang sa labi kundi pati sa mga mata ng mga taga San Manuel ay nagpapakita ng kasiyahan at pagkamangha habang pinapanood nila ang naggagalingang street dancers. Bawat galaw ng kamay na umiindayog ay mistulang agos ng tubig na umaayon sa ritmo ng musika. Ang bawat pitik at hampas ng katawan ng mga mananayaw ay sumasalamin sa kanilang determinasyon at matinding hangaring magtagumpay sa kompetisyon. Sa ikalawang taon ng selebrasyon ng Padanong Baligi Festival, maghaharap ang 5 kalahok mula sekundarya para sa street dancing parade and showdown. Taglay ng bawat isa ang husay sa pagsasayaw at kasiyahang umaapaw, handang ipamalas ang kanilang talento sa makulay na pagtatanghal. Tirikma ng araw, hindi ito nakahadlang sa mga mananayaw na pumarada at sumayaw ng may ngiti at pagmamalaki sa gitna ng kalsada para sa street dancing parade. Kung ang enerhiya ng mga mananayaw ay kahanga-hanga, doble naman ang enerhiyang ibinabalik ng mga manonood sa kanilang walang humpay na hiyawan at palakpakan. Ay! Mayaman kami! Mula sa makukulay na props hanggang sa very creative na costumes, makikita mo talaga na pinaghandaan ng mga kalahok na ito ang kanilang performance at nakaka-excite kung sino ang mananalo sa competition na to. Let's go! Let's go! Limang kalahok ang nagpakitang gilas sa kanilang husay sa paghataw, mula sa kalsada hanggang sa entabladong inihanda para sa kanilang dance showdown. Bawat kupunan ay kumakatawan sa kanilang paaralan. Dala-dala ang kanilang matatanging estilo at tema sa pagsasayaw. Pagkatapos magpakitang gilas sa kalsada, dumiretso ang mga kalahok dito sa mataas na paaralang Juan C. Laya para sa final street dancing showdown. Ang street dancing ng San Manuel ay hindi lang isang kompetisyon, kundi isa ring daan upang ipaalala, ipakilala at bigyang importansya ang tradisyon at kultura ng bayan ng San Manuel. This festival is not just an event, but a reflection of our unity, resilience, and pride in our heritage here in San Manuel. The energy, creativity, and passion of our talented dancers
will bring to light the stories of our people, passed down through generations. Sa ground area na mataas na paaralang Juan Silaya, ang pinakauna at pinakamalawak na paaralan sa San Manuel, ipinamalas ng mga kalahok ang kanilang eksibisyon na pinaghandaan at pinaghirapan. Hindi lamang ang mga mananayaw ang naglaan ng oras at pagsisikap, kundi pati na rin ang kanilang mga choreographer at mga guro upang matiyak ang isang kahanga-hangang pagtatanghal. Ang bawat kupunan ay nagpapakita ng kani-kanilang choreography gamit ang iba't ibang tema na umiikot sa ambag at kahalagahan ng tubig mula sa kabahayan, palayan, fish ponds at mga resorts hanggang sa buong bayan. Mabuti yan! O sige, magpahinga kayo. Bukas, tutulungan naman namin ang iyong tatay kung paano magtanim ng palay. Sa pamamagitan ng mga makukulay at malalaking props, makikita kung gaano kalawak ang imahinasyon at pagkamalikhain ng mga nasa likod ng presentasyon. Bawat gamit sa pagsayaw ay maingat na pinili at sumasalamin sa importansya ng tubig sa lahat ng aspeto ng buhay. Ramdam ko ang excitement ng bawat kalahok at mga lokal dito sa pagdiriwang ng Padanom Baligi Festival. Kaya naman, kitang-kita ko kung gaano pinag-isipan at pinaghandaan ang konsepto ng performance nila dito. Kaya naman, anong sasabihin natin? Baligi San Manuel Padanom Festival! Let's go! Woo! Alright!
Suot ang mga magagarbo at makukulay na kasuotan, lalong pinatingkad ng mga festival queens ang gabi sa pamamagitan ng kanilang kahangahangang indayog at galaw sa harap ng madla. Ipinamalas nila ang kanilang husay at kagandahan sa isang pagpapakitang gilas. Bawat festival queen ay binigyan ng pagkakataon upang ipakita ang kani-kanilang talento sa harap ng mga hurado at manonood. Well, ladies and gentlemen, iawan natin mamaya yung best and festival queen 2025. Okay, so Giovanni, yung mga awards natin, i-announce na ba? Festival Queen number 3! Yung mga judges natin! Festival Queen number 5! You are free to move from the baraya. Kaliwan nyo! Sige pa! Ang walang space lang magsipit-sipit. Ang natin din pinapaisap na mga bago sila sa yan. Insurance. Ang ganang pa na song na mas. Ikot-ikot ka. Okay na po ba sa? Okay na po. Okay na po. Thank you so much, please. This and music goes to entry number 3. Mataas na pangalan, Renzi Laida. Hindi magkamayaw ang mga kalahok matapos i-anunsyo ang mga nagsipagwagi. Our best in festival queen goes to entry number 2. Flores Integrated School. Well, congratulations, Flores Integrated School, best in festival queen. Okay, so, okay, Flores Integrated School, our best in festival queen. Yes, pero kailangan umakyat anak na mag-isa mo lang. Entry number 5, San Juan National High School. Okay, best in costume and props, San Juan National High School. Headed by Dr. Alan Gillian. Congratulations! Congratulations! It's a back-to-back-to-back champion of San Juan National High School! Entry number 5! Naging mahaba ang aming preparation for this Padanong Festival. And nandun yung pressure kasi kami ang defending champion for 2 years. So makikita nyo naman sa naging performance namin na naghanda kaming maigi. Almost more than a month kami nag-prepare. Wala nang masasaya pa. Walang kasing saya ang may defend mo yung championship. Kasi naniniwala ako na hindi lang naman sa akin yon, hindi lang naman dahil sa akin yon, dahil din yun sa mga sakripisyo ng mga magulang, mga bata, mga teachers. And this is a group product ng San Juan National High School. Ang Padanong Baligi Festival ay hindi lamang isang selebrasyon. Isa itong nagsisilbing mukha ng pagkakaisa at masaganang buhay ng mga San Manueleños. Ito ay pagdiriwang ng puno ng kasaysayan, isang kwento ng pagpapakilala at masaganang buhay ng bawat isa. Kaya naman, San Juan is always number 1! Tunay ngang isang selebrasyon ay refleksyon ng pagkatao at kultura ng isang bayan.
Bawat galaw, kaugalian, at tradisyon ay sumasalamin sa kanyang katangian. Hindi lamang ang likas na yamang tubig ang kanilang ipinagmamalaki, kundi pati ang mga pusong masigla, mapagmahal at nagkakaisa para sa kaunlaran ng kanilang bayan. Ang pag-agos ng tubig ay tila isang paglalakbay na walang kapantay. Patuloy na dumadaloy kasabay ng pag-asa at tagumpay. Isang bayan kung saan bawat patak ng tubig ay kwento ng pagsisikap. Baligi Padanong Festival, Baligi, San Manuel. Life is like a flow of the water in the river. Sometimes it's smooth, sometimes it's rough, and sometimes it's slow. But the beauty of it is, it still flows no matter what happens, and that's one thing I've witnessed with San Manueleños, which truly resonates with their character. They are resilient and optimistic. They have the passion to cultivate the beauty inside, which inspires other people. Moreover, the Padanong Festival is something I truly enjoyed. My excitement for the festivities is something that I can't put into words. Nakakamanghang isipin kung gaano katalentado at ka-creative ang mga lokal. They are genuinely passion-driven in life. Na talaga namang na-witness ko sa kanilang street dance competition. The immense creativity and hard work they put into their craft is outstanding and deserves to be recognized worldwide. Totoo nga na kapag you put your heart into something, the excellence will just naturally flow smoothly like a water. Baligi Padanong Festival, Baligi San Manuel. Tunay ngang ang ganda mo, Pangasinan!